Saka si Aguilar. Aguilar. Kakuan lagi sila nga dua ba oh. Patay, hapit si Aguilar ba? Sika na po siya, nagbayluanay na po sila. Sila na po yung galuanay. Loh. Terus finishing line, tanahon. Lagi ka magpakanay, oh. Ano, gumagpakanay. Lagok na laya. Nakauna ni noon si Burnok. Tulogin na sila kagukdanay ba? Ka-third gapon ni si Kuano Rivera. Wah, grabe. Oh, grabe gini si. Wala rin yung drum mo gukdanay, ako yung tulo. Grabe, pulog pa rin sa Rivera eh. Ulak ka rin mo ng siko ano? Ulak? Nagas biya po. Pinida. Aguilar. Ah, grabe si Aguilar. Grabe na ba ako?
Rivera, oh. Ah! Grabe! Grabe ka si Rivera ba? Sayang lang ba, naka-third lang siya. Grabe. Oh? Asa na si Rivera karon no? Rivera, mas taas si kay Rivera kay. Rivera. Ano tayo ay na? Kiniga, kiniga. Ay, kiniga. Kiniga. Rivera. Nagagot ni Santulo. Layo kayo na ron. Kay Rivera, oh. Wala. Bag. Grabe kayo eh. Lagas mo siya. Ah! Ay! Manalo na lang ako eh. Ayos na korno ko. Ah! Ay, pinila oh. Ano ko ron? Wah! Grabe si Rivera, tulog pa dun, oy. Ah, Rivera, oh. Number 2. Ah, nawala. Ay, ay. Wala, basta nakita ko. Ah, tag-as pa kayo mo lupa itong uban, no? Last now. Search to go no. Yapon. Grabe nang lupad gapo no. Ito lang. Basta-basta. Kapatid yan, Mark. Kapatid, dahil na sila.